Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Lift off. We have a lift off. What's up? mga titos and titas, welcome to Crypto Live Pilipinas Pulahan Edition! <laughs> Can you feel it? Ayan, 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 ayan. Nako, maraming natutuwa ngayong araw na to ha. Marami na namang excited sa live stream natin today. Pero mas excited daw sila na sumalok. Para <laughs> magandang magandang. Umaga po mga titos and titas. Pulang pula daw. Totoo ba yun? Pulang pula daw yung market natin. Ano yung tinignan ko? Sabi ko parang... nga uh, Hindi ito bago. <laughs> Okay. Nung sinisilip ko, yung watch ko, ah, uh, okay. Hindi ito bago. Uh, may marami na ako nakita ganito, ganito klase. Pula, mas pula pa rito eh. Mas pula pa rito, ha, mga tito sentitas. Maganda, maganda umaga po, mga tito sentitas. Ang pag-uusapan natin, naghahanap, actually, naghahanap ako ng news Ah, uh, or any other information na pwedeng magpaliwanag sa nangyayari sa merkado natin. Naghahanap ako ng bearish news kasi nga pula ba? naghahanap ako ng bearish news. Ang nakita ko, bullish! Ito <laughs> nga, no? Yung uh, record inflow sa mga digital asset. Tapos, meron akong nakitang prediction na 150,000 Bitcoin price, no? Ng standard charted, standard chartered. Medyo napaisip ako doon. Medyo napaisip ako ah, uh, to be honest, <laughs> sabi ko, ito yata hinahanap kong bearish. <laughs> may, may nagpredict na eh. May nagpredict na galing traditional eh. Well, hihimayin eh, natin yan ha, mga dito sa dito, dito sa ating tambayan. Kung trip nyo po yan at naligaw lang kayo. Ako po si Dito G, yung paborito nilang tito dito sa tambayan. Makikipagkwentuhan po ulit sa inyo right, click the like, click the share, click the subscribe button kung bago lang ho kayo dito sa tambayan natin. Eh, welcome na welcome kayo. Mag-order po kayo kung uh, gusto nyo ng iced tea. Kung medyo hindi kayo kinakabahan pa at medyo chill-chill lang kayo, kaya nyo magkape, pwede kayo magkape. Mag-order po kayo ng inyong laray eh, o kaya ng inyong cappuccino. Eh, medyo mainit pa lang ngayon yung frappuccino. Ang tirahin niyo ang order niyo dito sa tambayan natin. Ha. Good morning po sa inyo. Click the like, click the share click the subscribe button. Mamaya na ako babate, ha? Alam nyo na, 10,000 likes tayo sa TikTok. Of course, of course, of course. Hindi mo yan. At sa Facebook and YouTube, maraming salamat lagi sa mga bumobomba ng like natin. At syempre, gusto nating i-welcome lahat ng mga kababayan natin all over the globe. Yung mga OFWs natin. Nako! Maraming maraming salamat sa panonood niyo ha? Pati daw yung commercial, pinapanood nyo, ha? Kaya pa... <laughs> eh, <laughs> ayos yan. Ayos yan. Maraming salamat po sa inyo. Magandang araw din from Australia, New Zealand, US of A. Marami tayo. Sila Tito Ian Balani dyan sa Middle East, sa Dubai. Marami nakatambay dyan. Singapore. Naku, marami din dyan. Marami din dyan. Magandang araw po sa inyo. Ito na. Tuloy-tuloy na muna tayo. Nasaan na yung mga balita ako? All right, Wait lang. pause Pose. Balita tayo. Aha. Crypto charting. All right. Ilalagay din natin dito 'yan sa TikTok. TikTok, TikTok. All right. Crypto charting sa TikTok. Ayun, ayun. All good, all good, all good tayo. Diretso na biyahe. All right. Unahin na natin 'to. Record 13.2 billion dollars year-to-date inflow into digital assets eclipses 2021 total. Ibig sabihin po, nabalista na 'to ha. Okay. Tinalo natin 'yung inflow ng pera ng capital papunta sa digital assets buong 2021. E first quarter pa lang tayo ngayon basahin natin ang detalye basahin natin ang detalye last week digital asset investment products experienced a 2.9 billion net flow marking two consecutive weeks of record-breaking inflows according to CoinShares latest weekly report this achievement propelled digital asset products to new a new annual net flow record of 13.2 billion exceeding the entire inflow for the 2021 bull run which stood 10.6 billion. Aba, isipin mo, tatlong buwan pa lang tayo, nalagpasan na natin ng 30% yung total inflow natin last year. Alright. Okay. Eh ano kaya ang ending nito? Yun ang tanong. Saan kaya tayo magtatapos? ba? Diba? Kaya nga sabi ko, ito. Ang ako ng balita. Wala akong makita ng balitang bearish eh. Bibigyan ko kayo ng isa pa no? na possible scenario. But we need to reach a certain price ng Bitcoin, all And to overtake, okay, overtake the market cap of gold. Kasi pagka na overtaken ni Bitcoin ang market cap ng gold, mas lalo siyang mapapansin. Right? Ganito po 'yan. So the yung I think last week or two weeks ago may news na na-overtaken na ni Bitcoin yung market cap ng silver right mas mataas na yung market cap ni Bitoy kaysa sa market cap ng silver ngayon since si gold po ang kinoconsider no na safe haven si si gold so ang dami pong uh, capital na nasa gold right may mga ilang lumipat na sa bitcoin pero hindi pa siya convincingly ganong karami Uh, majority pa rin siguro ng capital nitong mga investment banker, nitong mga fund managers, nakalagak pa rin sa gold. Uh, even, even yung mga funds ng mga states, no, ng mga countries, sovereign funds, maraming hawak na gold. But the moment, imagine nyo na to, the moment na overtake ni Bitoy at masustain ni Bitoy yung uh, pag-advance niya kesa kay gold, bigla nga yung mapapansin to. Bigla nga yung mapapansin itong mga fans na to na, oh, oh nga no. bakit si Bitoy number one na? ba? Diba? Ano meron dyan? Mukhang yan na yung bagong store of value. Matagal na nila sinasabi yan, pero hindi ako nakikinig. Sabi yan mga fund manager. Pero mukhang ito, this is it. This is really is it. ba diba? So, imagine niyo yung magiging flow ng capital pa once na ma-overtake niya si Gold. So that's another narrative na aabangan nyo na first time nyo ulit narinig dito sa atin tambayan. Alright? Anong presyo po yan, ha? Anong pressure Roughly mga nasa 200 000 to 250,000 uh, per Bitcoin. I don't know if that will happen this cycle or next cycle. Hindi ko po alam. Okay? Pero pag again, kung kinukumpara nyo yung market cap versus market cap, ganyan na po kasi magiging tinginan talaga, even last cycle, di ba? Uh, even in crypto, ang banatan, ang kumparahan, market cap. Alright? Yung mga veterans, alam nila yan. So, once na pumasok tayo, mag, mag, mapansin si mas mapapansin pa lalo si Bitoy at ma-overtake kanya ang market cap ng gold. I will not be surprised if a lot of capital will flow into Bitcoin. Alright, syempre damay na yan yung, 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 buong digital bu, buong crypto market, madadamay diyan. Okay, so magbabawas ngayon sila. Ay alam niyo naman, al, alam niyo yung herd mentality, di ba? Okay. Madalas mas maraming tumataya doon sa ano, Llamado. Kung sino yung number one? iba Sa e sa eleksyon na lang Kuyang Jerome. Eh. 'Di ba? Pagka sino yung mga uh, sino ba leading sa eleksyon? Ay si ganito. O sige, diyan tayo. <laughs> Alang gusto dumaya sa matatalo. Ang gusto tayaan yung mananalo. 'Di ba? Alright, so stand by ha. So una nyo pong narinig dito sa tambayan yan. So let's see kung this cycle ma o overtake ni Bitoy si Gold in terms of market cap. Next balita natin. Why Standard Chartered reviewed its Bitcoin price forecast to 150,000? Gold ETF parallel fuel Standard Chartered's 150,000 dollar Bitcoin price prediction. Glo global financial giant Standard Chartered has revised its forecast for Bitcoin's price, now foreseeing the flagship digital asset soaring 150,000 by year end. Abah. Ito na tayo. Ito na yung mga kinaka. Kaba ko yung mga prediction na to eh. Mumamadam auring na eh. Early in the year, the back head of crypto research, Geoffrey Kendrick, predicted that the, BTC price would climb to 100,000 by the end of the year and 200,000 in 2025. Okay. ETF's pivotal role. Oh. Dahil daw po yan sa ETF, okay, binago na nila. Dagdagan natin ng 50. <laughs> okay. Dahil nga dito sa ETF. Well, ah, uh, pwede bang maabot ito? Pwede hindi impossible for me hindi imposible no. Kumbaga lagi nga ang tanong it's just a matter of if but it's a matter of when. Okay? Kailan ba niya maaabot yang 100 150,000 na price? Okay. Kung ang tanong maaabot ba niya? Ako mataas yung conviction ko na maaabot. Ang tanong nga lang talaga is kailan. Kaya nga kanina, pagkagising ko, okay, naalala ko na naman yung mga newbies kasi ang dami po nila. <laughs> okay? Ang dami yung mga newbies. So, nagpaalala na naman si Tito G. Sabi natin sa Facebook, practice patience. Practice patience. Kasi, nakikita ko na naman, ha? O, marami na namang malilikot. Marami na namang naiinip. Hmm. Yung mga pumasok ngayong biru mo, ngayong buwan lang pumasok ka, Marso lang pumasok. Naiinip na. Okay? Kami po dito napakatagal na. Okay, nung nagsimula itong channel natin, uh, magpo four years na tayo dito. 'Di ba? Meron po dito last cycle. Na cycle pa niya hawak yung Bitcoin niya. Tapos kayo, wala pang isang buwan, inip na inip na, kating, -kating na. Gusto na kagad mag-100,000 si Bitoy. Hindi eh. ba? Eh, wag po kayo mag-alala. Huwag mag-alala. Okay, hindi naman kayo nag-iisa. Dumaan din kami sa ganyan. Kaya nga, sineshare namin sa inyo. Okay? Halos lahat naman po ng na newbie dumaan sa ganyan, yung inip na inip. Kaya nandito yung tambayan eh. Kaya itong ginagawa nating everyday na pagkwentuhan sa inyo, eh para pantanggal inip na rin. 'di ba? Because what if, ha? what if si Bitcoin mag-consolidate? Mamaya papakita ko sa inyo sa chart. Ha? Although nakita na natin 'to last week, sinilip ko na, uulitin ko ulit. Ah. Uh, uh All right. What if mag-consolidate ito ng matagal pa? Okay. Paano, Tita Faye, di ba? Tita Grinch. Kung mag-consolidate ito ng another 6 months, another 12 months, another 18 months patay tayo diyan. <laughs> so painipan ngayon ng labanan. All So kung bago po kayo dito sa market, practice patience. Proven na po 'yan. <laughs> Proven na 'yan. And samahan niyo po ng pag-aaral. Okay? Pag-aaral doon sa mga tokens na hawak niyo. Kasi kung hindi niyo po alam, okay, katulad ng tanong ni Tito Renzol, may pag-asa pa ba si XRP? Papano mo, kung hindi mo alam yung hinahawakan mong token at ang pangahawakan mo lang ay pag-asa, diba? baka masawi ka. Baka mapabenta ka sa wala, ng wala sa ornas only to find out na Uy, maganda pala yung token na hawak ko. Pag lumilipad na, doon ka na magkukumahog na, ay, lumipad ah. Research ko nga. ba? Diba? Kaya po maraming bumibili sa taas eh. Kasi napapansin nila yung isang token pagka lumilipad na. Bumibili muna pagkabili tsaka research. Di ba? Pero pag nasa baba yung token, katulad po ngayon, kung may nabili man kayo sa taas, bumababa. Ito yung perfect time to study it. Kung hindi nyo pa siya na-research at hawak nyo siya, it's, this is the perfect time to study it magtype lang kayo ng XRP, ang daming news na lalabas. mag lang kayo ng XRP sa YouTube, ang dami pong, di ba? Ang daming lalabas na video about XRP. Or kung ano man token na hawak ninyo. So, kasi makakadagdag yon ng huddling power. Makakadagdag ng conviction yon para po makaupo kayo ng matagal na hawak-hawak yung token na yan. Alright? Okay! Next balita. Wala na yata. <laughs> ito Isa, ito Isa, Isa. A About AI, no. SEC Chair Gensler condemns AI washing after regulatory action against two companies. So binanatan ni uh, Ninong, ni uh, Lodi. Itong uh, AI kaya <laughs> bumagsak din mga. <yung>, ha? <laughs> May hamak akong AI token yung GRT bumagsak din eh. Nah, dahil uh, dahil binanatan nga. So you, not normal again, normal 'yon. nagpanik ba tayo? Hindi. Diba? Normal. Bakit? Eh, pag bumaba na talaga si Gary, yung XRP, ano ba yung isa? Ano ba ba na binabanata niya? Mas pag bumaba na talaga to, talagang tad eh. <laughs> Kaya nga, importante, kung alam mo yung hawak mo, alam mo ang history ni Gary Gensler, alam mo kung paano tumatakbo ang isang kaso sa US of A, diba? hindi ka ma mapapabenta. <laughs> Alright? Hindi ka mapapabenta. Okay! Yan na muna mga balita natin. Pagbabalik natin, hindi nyo pa nabobomba yung like. Ilan pa lang ito? 1,900 sa TikTok. Pakiclick po yung like, pakiclick yung share, pakiclick yung subscribe button. Sa pagbabalik natin, babasahin natin ang mga comments nyo, sasagutin ang mga tanong nyo. At syempre, sisilipin natin si Bitoy ha. Saan aabot si Bitoy? Magbabalik po ang Crypto Live, Pilipinas! we are back. Wala pala akong boses. We are back, mga titos and titas. Welcome po sa ating final set brought to us by Bybit. Yung mga wala pang account sa Bybit. At gusto sumabak, gusto sumubok dito sa crypto, pwede kayo mag-open ng account pero demo muna ha, lalo na kung bago lang. All right. Pero kung marunong na kayo mag-trade, pwede pondohan. Okay? Pero ay again, ang importante is mag-aral. So pwede kayong walang bayad, walang tosgas, walang risk dahil may demo account ang Bybit right kung magte-trade naman kayo ng gold, gusto nyo samahan si Tito G at yung tipar natin na naka-open na ng dalawang trade. <laughs> dalawang trade open ko ng long today. sinundang ko lang yung robot. right pwede din yan sa XNES. Okay, meron din po siyang uh, demo account sa XNES. Again, nasa description ng video natin, nasa bio natin yung link para diretsyo na kayo sa website din ng XNES. Tuloy-tuloy tayo. Gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanood at sumama sa atin dun sa webinar kahapon kasama yung Society of Technical Analysts ang daming mga tito natics doon salamat po sa suporta ninyo ha tinuro natin doon kung how to create your own trading system yun ang tinuro natin so sana may mga napulot kayo ha ng mga tito moves dyan. Ah, on 'di ba Ayun, sabi ni Tito Gio Gonzalez, salamat sa tipay, Tito. Solid. Ayos ba? Ayos ba? Okay. Ayos ba yung ating uh, tipay? <laughs> okay. Bumili ako XRP ni Tito Sherbs, no? Kahapon, tapos binenta din kanina. Ayun. Congratulations, uh, Tito. Okay, okay. Uh, totoo po yan. Buy high, sell low, sabi ni Tito Renz Hod. Mahirap mag long term kung naka-leverage, sabi ni Tita Janet. Ay, totoo po yan. Teka muna. Teka muna. Wait. Kinabahan ako. Okay po, hindi po pwede pang long term yung leverage. Pag naka-leverage po kayo, hindi po pwede. Pang spot po pwede. Pang spot po. Okay. Okay. Ah, hindi po pwede. Delix yan, Delix ha. Okay. So, obviously, uh, bago lang kayo, baka bago po kayo sa trading, bago kayo sa leverage, o yung mga bago na iniisip pang long-term yung leverage, hindi po, pang quickie lang po yan. Alright? So, pwede kayo mag-aral, punta kayo sa website ni Tito G, titovlogs.tv. Alright? Punta kayo sa website. And then, uy, 34 days, oh. 34 days na lang, halbining na. Puntahan niyo po itong grinding the futures para maintindihan niyo po yung mindset. Alright? Okay, mindset ng pagtitrade ng futures and iba pang mga techniques. Okay? So, yan po ang puntahan. Okay? Alright. Uh, ha? Sige po. Punta sa website natin, atitovlogs.tv yan. Puntahan po muna to Bago kayo, naku, mauubos kayo rito pagka... Ay! Ay, ay, ay! <laughs> <laughs> okay Alright Basa pa tayo ng ilang konti Funding fee May oh malala Sabi ni Tito Yu. May replay po ba yung webinar kahapon? Ako wala po Hindi sa akin galing yung webinar na yun eh Galing po yun doon sa Sa Society of uh, Technical Analyst Okay Aha uh, pang scalp tama tama yon ayun yun ah. tama si Tito Aldrin ang galing nito gamit nito yung tipay natin di ba pang scalp lang po yung leverage pang quick trade so usually sa crypto we're using 4 hour or 1 hour time frame di ba uh, sa gold we're using 1 hour as our macro we're using 15 and 5 minute naman sa sa gold di ba as our execution so ganun po siya pag naka leverage kayo okay Uh, para hindi maligaw, ha? Tito G, okay, okay. Newbie po, Tito, ano po mangyayari pag halbining po? Alright, marami. Ganito po, no? bi explain ko lang ng pinakamabilis kasi mahaba po yan. Okay, mababawasan po yung mimi ng supply ng Bitcoin into half. Yung mga rewards po ng mga miners ngayon ay 6.25 per block. Every time na nagpa sila ng transaction, every, every block, 6.25 yan. Pagka nagkaroon ng halvening, ang mangyayari po is mga ngalahati magiging 3 po, ano 6.5 yata ngayon magiging 3.25 after the halving I think something like that mga ngalahati po so ibig sabihin yun uh, yung supply na pumapasok sa bitcoin mas hihina mas ko konte right Si Tita Melanie, oh, I have tipay dito. Salamat, solid. Oy, uh, salamat din po, Tita Melanie. Ay, mga, mga tipay natics natin. Oh. Tito, pag may 1K USD ka, ilang coins kaya pwede i-diversify? Pwede yan kahit. Ang usually, pagka naggumagawa uh, gumagawa tayo, no, ang, ang pwede nyo pong gawin, uh, allocation, portfolio allocation, siguro mga lima. Pas, pero may majority no nasa nasa big caps bitcoin ethereum majority tapos the rest hati-hati na equal pwedeng ganon right aha it doesn't matter no ganito po pagka po kayo ay nagte-trade nagsisimula kayo dito doesn't matter how big or small your capital mas maganda nga po mas maliit yung capital eh ang importante you develop the right habit kasi pag lumaki yung capital nyo and pangit yung habit niyo masusunog lang eh 'di ba? For example, you have 1,000 dollars. Eh, sabi, iniisip mo ang liit lang nito, isa na lang bibilin ko. Well, let's say ang binili mo pa meme coin pa. Okay? Eh yung meme coin binili mo pa sa tuktok dahil nga bago ka. O pagbili mo lusaw, sayang, 'di ba? Ngayon, pag meron ka ng 10,000 dollars, you have the same attitude. 'Di ba? Eh, 10,000 dollars ang liit lang nito. Bili ko na lang ulit ng meme coin right So, kailangan mas maliit yung capital, mas maging disiplinado na yun. Mas gawin natin yung tama pag nagsisimula po tayo dito. Follow for more Tito Moves! Okay lang po ba sa Maya? Opo, pwede rin po kayo magbudega sa Maya, ha? kay Tito Tuge Gabber. Tuge Gabber. Aha. Ayun, si Tito Delpy, nasunog 200 USD dito sa gold. Ayun, balik sa demo, balik sa demo pag nasusunog kayo. Hindi pa pwedeng pawalan na balik sa demo. Okay, si Tito Oka, o oh, yun, oh, kakakuha lang ng ano nito, ah, ng tipay nito, ah. si Tito Oka. Ah. Salamat sa tipay, Tito. Applied din doon ang Grinding the Futures lesson. Yes, yes, tama po. Combo yan, ha. combo po yan. Yan, tipay at saka Grinding the Futures. Okay, so nasa website natin yan. So, puntahan nyo po yan. Yan, yung, yung tipay trading system natin, ito po, yan, GTF and yung indicator. Kailangan magkasama. Okay? Oy, Tito Wally, magandang umaga. Tito, ano ang uh, slurve Kaya pang rambom, hindi din hanggang 2 araw lang ang full charge ng baterya niya. Gusto ko po mag-short ang init. Ay, nakon. Hindi ko kabisado, Tito Wally. <laughs> hindi ko kabisado yan. Yung mga meme na ganyan. Ikaw mas nakakaalam yan. Kailan po maganda mag-buy ng coin? Maganda po mag-buy ng coin kapag ka po naaral nyo na yung coin. Alright? Pag naaral nyo na siya, that's the best time to buy kasi naintindihan nyo na. Tito, may course po ba kayo how to trade gold, how to place an order? Meron tayong scalping playlist sa TikTok. Okay, puntahan nyo po yun. May ilan tayong mga tinuro doon pero hindi pa tayo nakakagawa ng full course. Standby lang. Goods lang ba tito? Bala ko mag long term pero cut loss na ka negative 20% ng coin. Ha? Huh? Long term tapos cut loss. Okay. Pag long term po, dapat DCA. Okay, DCA. Dapat inaral din. Alright? Ayun, sabi ni Tito Aldrin, just follow Tipay. Maganda ang slurp. Pare, wala, walang uh, pre-sale. Alright. Maganda daw ang slurpy. <laughs> <laughs> Ayun ah. Uh, tito Bot po ba ready na? Hindi pa po eh, hindi pa po. Okay, hindi pa po natin na uh, ma-deploy ito. I need to test it pa. Although maganda yung result, pero kailangan nating gumawa ng another account, another portfolio. Teka, baka natitipid ko muna 'to. Bumobomba na. Sige, push, push, push. Push pa gold. Push, push. Ay. Ayaw ba? Ayaw ba? Teka, matitipi to. Teka, yan. Yeah. yung gold, di ba? Yung dalawa akong open eh. Tipi ko na to. Mamanwalin ko na to. Push. Push it. Push it. Ah, okay, okay. Akit pa. Akit pa. Alright. Yan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Okay. Napakita ko sa inyo ah. Yan Alright. Aha, push it. Push it. Push it. Ang likot ng gold ngayong umaga. Ano meron dito? Ano meron dito? Ang <laughs> likot niya, Ang likot ng price ngayong umaga. Yan ang gustong-gusto ni Tipay. Yung magand matinding volatility, di ba? Favorite niya yan. Ang likot, likot ng price ng gold ngayon, ha? Tito, sardinas time na ba ulit uh, para makapag, sp ano, spot traders? Sana all tipi na. Sabi <laughs> ni so, Tita Ivy, ha? GTF vaccine, sabi niya para sa mga bago para di daw kay masunog. Yan, yung GTF yung grinding the futures. sa. Al season na ba dito? Lika, silip na tayo. Bullish long term or short term status ngayon Tito? Bullish long term for me, ah. bullish long term, bullish short term. Bullish long term, bullish short term. All right. Correction po 'yan. Silipin na natin. Hindi ko na mabasa lahat ng inyong comments, pero maraming salamat sa pagko-comment ninyo. Alright. Tingnan nyo po ito. Ha? This is the one-day chart of uh, Bitcoin. One-day chart ng Bitcoin. Okay. Kung titingnan nyo yung run niya, umalagwa na siya ng napakalayo niya na dun sa cloud. Kitty pie cloud. Itong cloud po na to acts like a magnet. Okay. Ano ibig sabihin nun? Hinihigop niya po yung price papalapit sa kanya. Okay? O, pinipigilan niya yung price para upakiyat. Minamagnet niya. E, ang layo-layo na niya, yun. Kailan pa sila huli nagkita? January, Marso na ngayon. Alright? So, it's about time to revisit this cloud. Kasi every time po, no? Tingnan niyo po ito, ha? Every time na tumatama siya dun sa green cloud, tumatalbog tayo ng malakas. Tama sa green cloud, talbog ng malakas. Green cloud, tumagos pa. Talbog ng malakas. Tama, talbog ng malakas. Di ba? So what we are seeing right now in the immediate short term is still bullish. A healthy correction. Right? That's just a healthy correction. Ngayon, how long? I don't know. Kung gano'ng katagal niya yan. Mag gano'ng katagal siya magkocorrect. So, aabangan natin na tumama niya, ma mag-fulfill niya muna tong cloud. Dumikit muna siya dito, tumalbog yung price dito sa cloud. Yun ang aabangan natin, mga Tito Sentitas. Follow for more Tito Moves! Okay. so, it's either yung cloud pumasok dun sa box, ha? Either yung cloud pumasok siya dun sa box, sa loob ng box. Okay, yan lang naman ang... Or, buntutan to. Buntutan tong cloud na to. Okay? So, kung meron kayo nung tipay, hindi ka kakabahan eh. 'Di ba? May nag-comment nga hindi kinakabahan kasi nakita niya Green Cloud City si pa eh. Okay? Hindi ka kakabahan kung meron ka nung tipay kasi Green Cloud 'yan, no. Oh. Alright. So ito po pwede yung ginawa natin box. I think last week ko pa to ginawa, mga tito sa titas. So ito po pwedeng mag kung magko-consolidate man siya dito similar to the ugali niya last March din na nag-consolidate. Teka lang. Ah ito na sa inyo. Ito yung sinasabi natin. Kaya, kaya, pag, kaya sabi natin, fasten your seatbelt eh. Kasi marami ba shake out? Maiinip kayo rito. 2022, March, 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 March. Ito. Daily chart. February, March 2023. Ito po. No? Tignan nyo po itong consolidation na to. March po yan. Hanggang June. April, May, June. Tatlong buwan pong nag-consolidate. Eh kung gawin niya yan, tatlong buwan, hanggang June tayo, kaya ba? Yun ang tanong eh. Di ba? Kaya niyo ba magantay? Ano yung gagawin niyo kung magko consolidate yan ng matagal dyan? Maraming mga veterans dito sa crypto ang natutuwa. Mas natutuwa sila, ay okay, mag makapag-consolidate, matutuloy pa yung bodega. Di ba? makakadagdag pa kasi nga nag-consolidate eh, makakaipon ka pa. Kung mag-consolidate, lalo na kung below all-time high oh. Diba? Makakaipon pa. Dito, tuwan-tuwa ngayon sila. The longer na tumagal yan dyan, mas marami silang mabibili ng Bitcoin sa mababang presyo. Diyan sa presyo na yan ah. Alright. Dito sa price na to. Okay? Why? Bakit? Bakit sila natutuwa? Bakit dito sila natutuwang bumili hindi ba tito masyado ng mataas tito? E eh, galing po yan ng 15K. Kasabihin niya, hindi ba tito mas maganda sa 15K bumaba. Eh mas maganda po talaga kung doon, kung bababa doon. Why not? Choco not. Di ba? Eh kung bumaba doon, why not? Alright? So makikita nyo yung mga balita. 150,000. Record inflow. This is the very reason kung bakit natin sinasabi na aralin. Okay? Kasi kung hindi mo inaaral yung Bitcoin, eh, ayun yun na, mamapasel sell ka na dyan, maiinip ka na dyan. Hindi mo alam eh, na may nagbubudega, may inflow, may record inflow, may ETF. Alright? Huli ba? Getch ba? Getch ba? Getch ba? Follow for more Tito Moves. Okay. Aha. Aha. Uh -huh. O, yan na muna. Tito, ox lang, botify signal plus future uh, DCA bot, botify signal plus, plus, future DCA bot. Pwede po yan, pwede po. Ang wala naman pong hard and fast rule, ano? Kahapon yan, nini-explain ko dun sa webinar, eh, nung how to create your own trading system. So, we're using Tipay. Even si Tipay, marami po kayong mga setups na pwedeng makuha dito, eh. Diba? Like, for example, kung trend following ka, ang gusto mo lang, Every time na may long at saka may triangle at saka green cloud, dun ka lang bibili. Pagsama-sama sila. Yung iba, triangle lang at green cloud, dun lang sila bibili. Pagka may long na ganito, hindi sila bumibili. So, nasa sa inyo po yun. So, over time, ito maganda kasi, no? if you're using one system sa trading mo, over time, magagamay mo yung system na yun. Maiintindihan mo Oh, ito pala yung fit dito sa system na to. Ito pala yung fit sa token na to. Ganito pala yung ugali nitong gold using tipay system. Ito pala yung mas bagay sa akin. Alright? So, hindi po kailangan na magpapalit-palit kayo ng system na ginagamit. Kahit hindi nyo nagamit yung tipay. If, if, if for example, you have your own trading system na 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 kayo ng mga rules, no? Hindi porkit nag-fail ng isang beses at na-liquidate kayo, eh, palpak na yung system. Yung pala, yung system nyo, majority of the time, gumagana. Meron ka lang isang pagkakamali. So, ang kailangan nyo lang po is i-enhance. Gamitin nyo ng gamitin at improve nyo over time. So, madalas kasi sa mga trader, yun ang nagiging problema eh. Diba? Yun ang nagiging problema. Kadalasan ng mga traders papalit-palit ng sistema. Hanggang sa wala na mabuo, hilong-talilong na ano magagamitin gagamitin ko? Elliot Wave, uh, magdadarbas ba ako? Mag, ano, uh, harmonics ba ako? Bollinger band ba ako? It doesn't matter. As long as gumagana sa inyo, i-improve nyo po. Alright? Iba talaga, pag may system, hindi lang sa crypto, pati sa buhay, sabi ni Tito Blinko, oh, huli mo, huli mo, Tito Blink, bomba ng like, 3,376 pa lang yan. Oh! <laughs> <laughs> Nasaan na kayo? <laughs> okay, sa so, uh, silip tayo BTC dominance muna. Okay kasi may nagtatanong, alt season na ba dito? alright alt season na ba dito? Silipin natin. BTC dominance paakyat yung BTC dominance, ha. Oh. Ibig sabihin po nito, all bumababa yung price ng Bitcoin pero the BTC dominance is going up. Ang ibig sabihin lang po nito, mas mara mas mabilis bumababa yung mga altcoins. coins Um total 3 tingnan lang natin market cap ng lahat ng alts. Daily ba to? Kunin ko lang yung weekly ha. Nagre-retest lang to. Nagre bumubuelo to. It's buelo to. All right. Masaya to pag binreak yung 836. Pero bumubuelo to sa weekly chart, to malinaw yung buelo. I just don't know kung hanggang gaano kalalim yung buelo niya. I just don't know, alright? Pero based po sa chart, itong total 3 is the total market cap of all altcoins except Ethereum. Bullish pa rin eh. Bullish pa rin. Parang gumagawa nga ng cap eh. I don't know. Kung gagawa ng handle, I don't know. But still bullish. USDT dominance. Nasaan na mga tao? Ha, nasa alts ba? Nasa USDT ba? Ito medyo bearish. Okay? Maraming may hawak na USDT ngayon. So, teka lang ah. Hanapin natin yung support area. Previous swing low. Ayun. Tingnan natin kung tatalbog to dito. Itong USDT dominance. Mukhang tumatalbog naman. Alright. But ultimately, syempre, ano to eh. baka kasi mag mag, mag form ng lower high eh, no? 'Yun la. Ito babantayan natin. Bullish pa rin ako sa total 3 to dito sa USDT dominance. Uh, mukhang marami nang nag profit in short <laughs> mukhang marami nang ah okay <laughs> marami may hawak ng USDT alright marami may hawak ng USDT mukhang yan ang ginagawa eh mukhang ganun eh mukhang ganun ang labanan to dits eh alright so tignan natin to ha so, eto lang yung isa na medyo pangontra okay para maging bullish ka dun sa mga alts USDT dominance it's 1154 Aha. Maglalabas ka ba ng trading bot mo Tito? Opo, maglalabas po tayo very soon pero sa gold po 'yan ha, wala po sa crypto eh, hindi kaya eh, hindi kaya sa crypto. Sa gold tayo and we're using the platform of Xness. So if wala pa kayong account sa Xness, pwede kayong mag-start mag, mag uh, demo account muna. Nasa bio natin at nasa description ng video natin yung link para makapag-open po kayo ng account sa Xness, okay? Fet. Oy, chocolate, salamat diyan ha. Magsalamat Tita Ivy nagpadala ng rose, si Tita Lee nagpadala ng Tito Lee nagpadala ng dalawang chocolate. Aba, ano ba 'yan? Sugar free ba 'yan? <laughs> chocolate na 'yan. Fet, ito AI no. Weekly. okay. this is the weekly chart. Tignan muna natin sa weekly. Ang layo na rin ng naharating nitong FET. Ang pinili ko, I was choosing between Ocean, FET, and GRT during that time nung nag examine ako ng mga AI tokens. But I preferred yung GRT kasi mas nalaro ko na siya last cycle. Okay? Nagliparan naman lahat. Mas mabilis lang yung lipad ni Tumpet. <laughs> ah, diba? Malungkot ba si Tito G dahil hindi yung nasakyan yung pet? Hindi po. Na, lumipad din naman yung GRT. di ba? 2x, 3x na yata. Mga di diba? Mga almost 3x tayo sa GRT. right? Tignan ko sa daily, ha? Oh, puma-flag lang to. Okay? The problem kasi is ganito, ha? Okay. Napapansin nyo po yung mga tokens kapag newbie kayo, pagka lumipad na. Pero nung nandito yan, natutulog, walang gustong pumansin. Pero pag nandito na, uy, yeah, mukhang okay, mukhang AI. <laughs> mukhang okay yung, mukhang okay, mukhang AI. O, mukhang okay yung AI. Alright? <laughs> okay. So, dito ka bibili. Sa, sa tuktok, tapos connect Samantalang kami sa front seat, December pa lang eh. Di ba? You remember last last time, I think December or early January, I was telling you, ang na, ah, yeah, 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 December yon. If I'm not mistaken. Or, or first week ng January, I was telling yung mga nasa VIP natin na ang narrative na tinitignan natin is AI, spot Bitcoin ETF, which is nangyari na. AI is also booming na eh. Di ba? Nangyari na rin po yan. Di ba? So, yun yung front seat advantage. Hindi yung pagka nandito na, nakalipad na, saka lang natin napapansin. Alright? Pero mukhang flag to. So, abangan lang kung kaya niya mag out Ito yung possible SR flip area. 1.83 dollars. Oh, Oy, paalala ni Tito G. Ito pong ating programa ay rated KKBB. Kanya-kanyang bili at benta. Hindi po yan recommendation to buy, to sell, or to hold. Alright? Anong tawag dyan sa indicator mo, Tito? Yung green. Ito po, Tipay Cloud ang tawag dito. Tipay Cloud. So, pagka po kayo ay nag-purchase, nag-subscribe sa Tipay, ayan po sa website natin, ha? Okay? Uh, kasama na po lahat yan. Alright. Okay. Makakasama pa kayo dun sa Discord natin. Ha? Yung regular Discord access natin, makakapasok kayo dun sa Discord natin. Hindi nga lang front seat yon. Para makapasok kayo sa front seat, ito pong Best Buy or sa Patreon kayo papasok. So, Best Buy yung 6-month subscription ng Tipay. Alright. So, antay lang natin to si Fet. Okay pa to. Tito, still waiting for price action webinar. Sana po matuloy. Oo nga. Ang dami kong utang sa inyo. <laughs> uh, uh, oh, baka unahin ko yung scalping. Abangan niyo, abangan niyo. Hopefully matapos ko na. Meron na akong outline eh. Ah, papakita ko sa inyo. So ganito magtrabaho si Ay, no, no hulog na no, hulog. Ganito magtrabaho si Tito G. Alright. meron na akong outline. na ah, haba nito, ang nito notebook. <laughs> Alright. Ayan, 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 ayan. Ito, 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 ito. Nakikita nyo ba? O, oh, sana makita nyo. Picturean nyo na lang. kung tama man siya. No? Meron na tayo dito. Ah uh, paano ginagamit yung sentiment, trend following, paano mag-TP, paano ang entries, basic support and resistance, paano mag-open ng account. Even pag o-open ng account, tuturo natin dito. Yung mga market hours, Asia, Europe, US, tuturo natin dyan. So, ayan yung mga iba, no? Dadagdagan natin yung basic candlestick pattern. Kailangan to sa scalping, eh. All right? So, uh, hopefully, hopefully, <laughs> matapos ni Tito G. Alright? DYDX, live natin. Magkano po ang need capital sa bot? 1,000 po. 1,000 dollars ang uh, capital kapag ka magte-trade kayo using our bot. Uy, parang tumagusto si DYDX dun sa cup and handle na ginawa natin. Ha. Basag, ayusin ko nga muna to. Meron naman ako nito. Pero hindi pa naman maabot do sa entry price. Yun ang maganda eh, pagka may bodega ka Di ba natin natin binubodega to si DYDX? O, na. Pero medyo mahaba na po ito ha. Malalim na to Malalim na itong correction niya. Although, nasa green cloud pa rin naman. Alright. So, tignan niyo po ulit. Green cloud, pag pasok doon, tumatalbog. So, magiging support kasi ang green cloud na yan. Pwede po umabot dito. 231, pero medyo malalim-lalim to Durugan na to pag umabot dito. Ito uh, muna, 260. 260 to 231. Alright. Yeah, uh, posible posible, 10,000 likes! Okay, 8,940 na tayo. How to enter your how to enter your bot dito? Wala pa po dito makoy eh. Standby po kayo sa mga announcement pero yo yo para do sa bot natin. Avalanche. Evax. Lumipad to, di ba? Si Avalanche. Pina-follow ko dati itong chain na to. Ayun, ang dami nang hindi pa masyado nag-correct. Ang lakas din, oh. In fairness kay Avalanche, oh. Ang lakas ni Avalanche. Natin yung resistance. Basag Basag. Tignan nyo po yan, ha. Resistance. Okay, support. SR flip to. Oh, para dun sa mga nagcha-charting. Support. Tumalbog dun. Tinagos. Ngayon, naging resistance. untog Binasag. Next na po nyan is 97. Layo. Ayaw. Layo mo ah. Oh, balan dyan. 97. Pero weekly chart to. 73%. Okay. Yan ang next area na possible target ni AVAX. Okay. Dito si Goldie nag... <laughs> Ayos ba? Goldie pump pump. Goldie pump pump. Alright. Atom. Silipin natin. Goldie pump pump ah. Silipin natin si Gold bago tayo magtapos ah. Para po sa mga nagtitrade ng gold, mag kayo. But if you are actively trading gold at meron kayong tipay, ayan, trend buy na oh. Trend buy na. Pasok na naman si bot ko nito, dapat. Baka next candle. Pag may mga ganyan. Sosok pa, so, paning na naman to. It's... Ganyan lang siya eh. Papasok na naman to Baka next candle. Alright. Sibuli mo muna si Atom. Hindi pa naka-take off si Atom ah. Meron din ako nitong atom. O, oh, yun, para alam nyo. Below 10. Below 10 nga lang bili ko dito. Bumalik na naman. Si atom. Retest. Alright. Ayun, retest. Okay. Green cloud. <laughs> Green cloud. Ayan Ang uh, area, no? Ng support. Teka lang. Linisin ko lang. Alright. Alright. Aha. Ito muna tignan nyo na immediate support. Tum buntot ng kandila na to. Yeah. Right. Tignan natin kung tatalbog dyan. Pero yung kabuuan ng candle, pwede rin. Ha? Ay, kabuuan ng candle. Kabuuan ng cloud, pwede rin. Hindi pa ito naka-take off. Kumpara mo dun sa AVAX, lumipad na. Si Atom, kailangan lang nating i-clear ito sa weekly time frame. We need to clear this. 17 area. And then, medyo malayo na rin. 33 na rin yung kasunod pala nito. Itong area po na to. 30 to 33. Wait. wait. Hindi yan. Malayo-layo na rin yung kasunod. Okay. 30 to 33. So, but we need to clear this. Ha? We need to clear this. Hindi pa po natin nalalakpasan niya. Arn. Okay. Hindi pa po nakiklear niya. Arn. Ha? Uh, ha? so, kailangan. Again. Again. Paanala nito, G. Kailangan aaralin. Ha? yung inyong mga binibili para hindi kayo basta-basta napapasok at napapasubo at napapasu na rin. ba? Diba? Tito, anong prediction nyo pagkatapos ng halvening to the moon ba or to the depth? Um, panoorin nyo po sa bukas, alas 8. Alas 8 ng gabi sa Musagen.io. Dito na rin, ilalive natin yan. Yung Bit Bulaga Episode 2. Pag-uusapan namin nila Tito Luis Buenaventura yung halvining na yan, ha? Okay, doon ko na lang sasagutin yan. Arkham, silipin natin. Anong anong code ng Arkham? Ayan, Arkham. Alright. Ito na sa Bybit. Uy, ang lakas din yung Arkham, ha? Ah, ba? teka, tignan ko yung sa may kukoy na. Meron ako nakita sa kukoy na. Eh. Baka mas mahaba yung chart. Pero same. Uy, lakas din. Naka-take na. Hanapan natin ng support. Ito po. Possible support area. Wala pa lang siyang cloud kasi kakalist lang. Eh. 195. No? Yan muna. Okay. Okay, yan po muna. Yung previous swing low, dapat mag-hold po an para hindi magbago yung structure. Nung market, yung market structure hindi mabago. So, kailangan lang mag-hold to. Okay, Arkham. Okay. Alright, yan na muna. Mga titos and titas, maraming maraming salamat po sa pagtambay nyo. Sabi ni Tito Mr. Kona, no? Tipay plus discipline is equal life-changing. Tara, tanghalian na. Okay, let's go na, let's go na. So, if you want to purchase Tipay, Punta lang sa ating website, titovlogs.tv. Samahan nyo na yan ng GTF. Ha? Yan ang magkakombo, tipay and GTF. Let's have a short prayer bago tayo mag -iwahiwalay. Dear Lord, maraming maraming salamat po sa araw na to. Lord, salamat po sa energy at sa wisdom. At syempre, dun sa seatbelt na pinahipahiram nyo po sa amin dito sa laban na to. Lord, bless us and guide us. Uh, especially yung mga newbie po dito Paintindi nyo po sa kanila na mas kailangan nilang mas habaan yung pasensya. Wala naman pong nakukuha na, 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 na isang bagay o isang magandang bagay. Wala pong nagiging matagumpay sa pagkakulang yung patience mo. A lot of times dito sa space na to susubukan talaga yan yung patience na yan. So, paintindi nyo po doon sa mga newbies na yan ay ang isa sa mga kailangang i-develop nila dito sa game na to Continue to bless us and guide us. All this we ask in Jesus' name. Amen, amen, amen. Papa na, mga titos at titas. Tanghali na. Bye!